Good morning, people! Happy Sunday! Sunday na tayo ngayon, guys. Today, pupunta kami sa Fremantle. Di ko alam kung anong gagawin namin din. Mag-chill-chill lang kami. Mag-explore sa Fremantle. So, we will take a train papunta doon. Pero, ano muna tayo? Breakfast muna tayo. So, nag-ready na ako at lahat. Kasi after ng breakfast, diretso na daw kami, sabi ni Dan. And then, mamayang gabi, meron tayong very, biglaan na meet and greet. Kahapon ko lang siya na-post sa Instagram ko. Like, hindi naman siya as in meet and greet talaga. Ano lang, kung sino lang yung available mag-dinner. So, tonight yun mangyayari. Malalang lakaran naman tayo today. So, okay. Kailangan natin mag-shoes. Isa lang din naman yung dala kong footwear. Shoes lang yung, ko lang. Lagi kong suot yung Converse ko. Yun lang yung dala ko. So, yung top ko, it's from Yes Style. Na-feature ko to just recently sa vlog ko, guys, when I did an unboxing. Ito yung turtleneck, tapos gray siya. And then, meron akong another layer underneath. Kasi, magiging malamig. And then, ito yung susutin kong coat. Ito yung from H&M. Actually, nakita ko to sa sa H&M dun sa Adelaide. Meron to dito, guys, sa Australia. Maganda siya kasi hindi siya, guys. Ano siya? Tamang-tama lang yung length niya sa akin. This is size 0. Size US 0, Euro 32. And tamang-tama yung size niya sa akin. Pwede pa akong magsuot ng makapal na nito, na jumper. And kasya pa din siya. Tapos hindi siya ganun kabuki tingnan sa akin. Yan. Tapos mag-ano lang ako. White Converse. Yun lang. Yun lang yung pa-outfit ko. Barin mo muna natin to kasi medyo mainit dito sa loob. Naka-on yung heater. You will change, my love? Go for it, babe. Naghihintay lang si Dandang. Hindi siya dumadaan kasi nakahuwad pa siya. Berkey time! Ganda ng pa-view natin, oh. What do you have on your plate, my love? Hash brown. All sorts of stuff. Sabi niya, light breakfast. Tapos ito yung kinuha ko. Kumuha ako ng croissant, ikakat ko siya in half, tapos ilalagay ko itong ham at saka cheese. And then kumuha ako ng hash brown, and then coffee, of course. And then si Dan may apple juice. Kain tayo! Ito ilalagay ko din to dito sa croissant ko. Kain, guys! Mainit-init pa yung croissant. Sarap. Pasok ka doon. Tapos cheese. Yummers. Ayan, meron ka ng ham and cheese croissant. O, diba? You want some? No. Good? Yummy. Kalimutan ko yung butter per bala na yun. Sunday morning. Walang katao-tao. Pero kapag gabi na dito sa city, ang daming sisigawan. Nakakatakot. Kapag ako natatakot, kasi lagi kami naka-holding hands ni Dan, kinisqueeze ko yung kamay niya, so alam niya na natatakot ako. Tapos bigla lang titingin si Dan. Ano kayang kinakatakutan itong buang na to? Napaka-paranoid ko kasi. Feeling ko kapag may nagsisigawan, ako yung sinisigawan. Alam mo yun? Parang nakakatakot. Pero hindi naman ako. Ako lang, nag-inarte. Kuha tayo ticket, guys. Ito. Char, marunong ka ba niyan? 25, babe. Wanna do that? Day rider? Alright. Okay. So, nag-day rider kami, guys. $25.60 for 2. Hintay na lang namin yung resibo at saka yung ticket. Uy. I think it's here, my love. There's 2, babe. All day. Standard. That's a receipt. Punta tayo sa platform 7. Papuntang Fremantle.
So, aakyat tayo dyan para makapunta tayo dun sa kabila. You should stay on this side, my love. Diba, tama? Dito dapat. Tas dyan yung overtake. Okay lang, wala naman tao. Alright. Are you guwapo? It's Sunday. Dito na tayo sa Fremantle, guys. Ang ganda. Do you like it, babe? You just got it. Yeah. That looks alright. Yeah, it looks really good, actually. Dito kami sa, what is this? The Red Cross? Parang siyang thrift shop. Hindi siya pa. Thrift shop. Diyan kami kanina, guys. Australian Red Cross. And then, dito naman next. Bibili sila ng ganito. Di ko alam kung bakit. Pero naka $1 lang siya from $2.95. Dito ay The Home Providor. Oh, kitchen essentials. Wait, baka may whisk sila dito. Dito na tayo sa market, guys. Ano siya? Was that the entrance bed? The one that we went in? I don't know. I reckon it's a guy's shop. Pumasok kami sa isang shop, tapos may, parang may daanan na maliit, tapos pupunta na sa market. Dito kami sa antique store, guys. Yung wallet na yun, maganda. Oraton yung brand. Sorry? Very good. Yeah, very good condition. Tapos ang ganda ng ano, gold na gold pa siya. Oraton is, it's an Australian brand, isn't it, babe? Yeah, feeling ko Australian yan. Ganda. Hindi ko kailangan ng wallet, but ang ganda niyan. Well, even once a month, you can leave and go away on holiday, come back, and they'll but people use them as decoration. Good job, my love. Did you post, babe? Yo, arts. Yeah. Where are we going, my love? Little Creatures Brewery. Fremantle. Dito kami sa parang pub na brewery. Diyan nila ginagawa yung mga beer. Alright. Dito kami sa taas, guys. Order sila ng beer. Let me try. I don't really like it. Good. Char. Lemon bitters yung akin. Nag-order kami ng ano lang, ribs to share. Yun lang. Dito na yung ribs namin, guys. Lamb ribs. Si Dan, wala na. Hindi na siya nakahintay, Beshi. Kain tayo, guys. Dito kami sa Cotton On. Ano siya? Para siyang outlet. Kasi tingnan nyo. Very cheap. Tingnan yung mga presyuhan. Hanap ako ng tea pantay para kay mama. Hindi ko sure kung magugustuhan niya itong mga to. We will see. Wow! Wala naman maganda, babe. Ano naman to? Yung mga high-waisted. Very nice and soft. This is
Yeah. Bili kami nito guys para kay mama. Mga pang workout niya. Siya na talaga. Naka-sale eh. 3 at saka 5. Tsaka ito $3. Hello. Hello. May $2 na lang. Oh, ang dami dito. Dun 5. 3. Naghanap ako ng sports bra. Kaya lang wala eh. Ang gusto niyo ni mama mga sports bra. Ito pang workout. Shopping siya para sa kanyang baby. Shopping ka para sa iyong baby? Is that for your baby? My buddy. Para sa kanyang best friend. Ito yung team na sinusuportaan ni Zach. West Coast Eagles. Ito. Hahanap siya para kay Zach. Siya na talaga. Push mo yan, babe. Say, push mo yan. Push me. We're still in Fremantle, guys. Check namin tong Reloved Fashion. Ano na naman siya? Op shop. Thrift shop. It looks alright. Malaki din siya. Thank you, mate. And you got Vinny's down there as well. Ooh! Thrift stores. Si Reloved Fashion. RSPCA. Ano yan, di ba, babe? Sa mga animals? Marami pa dito, guys. Katapat lang nung RSP. Ano yun, babe? RSPCA. Ito, Angelicare, and Venice. Tingnan natin. Wala akong nakita dun sa kanina. Konti lang yung selections nila. Tapos, sobrang konti lang ng size ko. Meron, guess. Kailang malaki. Guys, nakabalik na kami dito sa Perth. From Ukay-Ukay, dito naman tayo sa mga designer char. Miu Miu. Chanel, Tiffany, Louis. Punta tayo Gucci. Char, may Rolex, oh. Let's go to Gucci. Dito kami sa Gucci, guys. Gusto ko to itry. Kaya lang malaki to. So, kinunan ako ni kuya ng maliit. Tingnan niya kung anong pinakamaliit meron sila. Ano to? 420. Ito din 420. Gusto ko yan. Plain lang black. Guys, ito yung black 35 and ito yung 36. Pinakuha ko kay kuya yung 36 try ko. Pero ito, kasyang-kasya. Mas maganda yung black nung black ako for sure. May damage tayo, guys. Malaki-laki ang ating damage. Pero okay na yan. I got my very first Gucci! Ding, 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 ding. Tingnan natin, i-unbox natin. Ang bait pa ni kuya na tumulong sa amin. Pinatry niya sa akin yung ibang shoes kasi iba-ibang klase ng shoes, iba-iba yung sizing nila. So, sa itong binili ko, wait, pakita ko muna sa inyo kung ano. Ding, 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 ding. First Gucci ko to. Sobrang tagal ko na kasi naghahanap nito, 'di ba? Ang dami ko nang binalik sa Iconic na mga ganito kasi hindi as in like kasya ng tama, tapos yung iba pangit yung pagkagawa or siguro damage na, pero I finally got me a pair of slides, people. Yan. Gusto ko na talaga sana siyang i-order online. Kaya lang, hindi ko alam yung sizing ko nga. So, dito, wala naman akong plano. Pero may extra time kasi kami. Yung pa-dinner kasi or yung pa-meet and greet, mamaya pang 6. And, galing Fremantle na dumating kami dito mga 3:30 pa. So, meron pa kaming time. Eh, malapit lang yung mga designer dito. Meron, pinuntahan actually na namin yung Louis Vuitton, Chanel, pero Gucci yung una talaga namin pinuntahan kasi nga gusto ko itry yung slides nila. So, I got this. I think, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Tingnan natin. This is the Rubber Street Gucci print in plain black. And mine is in the size 35 ako. Tama ba ako? 35 ako.
Tapos yung sa shoes nila, yung sneakers nila, 34 ako dun. Pina-try sa akin ni Kuya. Sabi niya, kasi nga wala kaming physical store sa Adelaide. Sabi niya, itry mo para malaman mo kung ano yung size mo. Just in case gusto mong bumili online, at least alam mo na kung ano yung size mo. So, eto. Fit na fit siya sa akin. 35 ako dito. 2 dust bags. 1 per slide. And then, nandito yung care card. Yeah. And then, nandito din yung, ano siya, 2 years warranty to, guys. Sabi ni Kuya. 2 years warranty. Ang bait niya dun. Sabi niya, hindi mo naman kailangan itry. Pero kung gusto mo lang itry mo para kapag nag-order ka online, at least alam mo na kung ano yung size mo. Yay! I'll get ready kasi before 6, bababa na kami. Kasi yung sabi ko sa ano, sa mga pupunta mamaya, 6 magkikita. Dito na muna ikaw. Palabas na kami, guys. May naghihintay sa baba. Si Jen, yung nagbigay sa akin ng ano, nagbigay sa amin ng snack ni Dan. Naubos ni Dan actually kanina. Nung pinakita ko sa inyo yung Gucci ko. Inubos ni Dan yung ano. Tanungin natin siya kung ano pangalan nun kasi hindi ko alam eh. So, let's go. She's already there. Before 6 pa. Wala pang 6. Nagpalit lang ako ng inner. Kasi kanina, di ba yung ano to, yung turtleneck from Yes Style. Ito pinalitan ko nung galing Uniqlo na ano, Hitek. You okay, babe? Guys, nandito na. Ay, char, yung camera. Pang ano yan sa kanya, pang spy. Dito siya. Yan si Jen. Ito na siya. Over, yan, sikat. Si Jen yan, guys. Yan yung pinagtitinginan tayo ni Kuya. Si Mina. Ganda. Si Jennifer. Hi. Jennifer siya, complete name kasi yung isa Jen. Meron tayong camera doon. Hi, people. Pang spy yan sa kanya eh. Ang dami palang Pilipino dito, guys. Siya yung nagbigay ng ano, pero hindi pala siya yung gumawa. In-order mo, diba? Kay ano? Raisa? Dapat hindi mo design. Si ano, yung idol mo, pinapanood mo lagi. In-order niya daw. Thank you, thank you. Masarap. Ano, inano ni Dan. Snack ni Dan. Ano, sino yung shout out natin? Si Kate, Kate? Hi, Kate. Shara, and Nicole. Shara, Nicole. Hi, Kate. Shara, Nicole. Kasama ko si Jennifer. Ikaw, sino yung Jaja. kapamilya mo? Jaja. Jaja. Hi, Jaja. Sa Pilipinas na. Sa Pilipinas. Oh, diba? Sorry, Kami pa nabili ko na. Nauna pa yung nasa Perth sa Pilipinas. Sorry po. Dito kami kay Uncle Billy. Alright. Hi! Hindi yan na-vlog kanina. Dito tayo guys sa Uncle Billy's Chinese restaurant. Oo nga, at least malaki yung table. Ilan tayo? Okay, mag-count ka dyan, manager. Kaya nga eh. Saan po kami uupo? Ay, ang sarap. Oo nga, sa labas tayo. Oo. Dito na kami, guys. Hi kayo. May exam pa yan. Hello, hello. May mga shoutout kayo? Sige, shoutout. We both came here with the working holiday visa. Mabet? Mabel daw. Mabel. Mabel pala, sorry. Ikaw, may shoutout ka? Mama mo. Yes! Mga boyfriend. Asan siya? Secret. Alo! Ala! Lumalandi. Char! So, ako sa'yo. Mayos ka. Hi daw sa boyfriend niya. Eh! Si John Chica. Eh? Wag na, dito na nga tayo. Hello. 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 Hi. May shoutout kayo? Shara, Kate. Nicole. Hello. Ikaw, may shoutout ka? Channel ko lang. Oo nga, channel mo. Channel mo. Ano channel mo? Jen Ramen sa YouTube. Double M yun, di ba? Double M. Jen Ramen. Tas one word. Jen Ramen, guys. Jen Space Ramen. 2 words. Ikaw, may YouTube ka? Huwag ka. Facebook lang. Shoutout mo. Si Jaja. Jaja. Yung ano. Tapos Instagram mo. Mina DC7. Ja.
Dito din sila, pero chika-chika muna sila. Nandito kami sa Uncle Billy's. Uncle Billy's. Guys, nandito si Mary. Okay ba sa ano muna i-vlog siya? Okay. May vlog ka, diba? Are you ready to order? Yeah, I remember when Thank you. I know. Order ka muna, maya na kita i-vlog. Guys, nandito na si Mary. Channel mo. Miss Mary Jane. Miss Mary J. Ilalagay ko siya sa description box. Promise talaga. Ilalagay ko. Dalawa lang naman eh. So, malalagay ko yan sa description. Oo. Kasi nung sa Japan, ang dami. Sabi ko, ano ba yung mga pangalan ng mga channel nila? Hindi ko nalista. Sinubscribe ko sila lahat. Eh, hindi naman sila nag-upload agad-agad. So, hindi ko makita. Sabi ko, ano kayo yung mga channel nila? Pero ngayon guys, promise talaga. Nakasubscribe ako sa'yo, diba? Ay, oo. Sige. Link below. At saka yung sa kanya. Jen Ramen. Jen Ramen. Ano yung mga upload mo? Ano lang? Vlog. Nag-makeup na ako minsan. Nakita ko yung nag-ano ka, mukbang ka. Okay lang yun. Tapos siya mag-ano din siya. Konting push pa. Pag siya channel siya. Push mo yan. Ano yan dalawa, promise? Ikaw? Wala? Sure? Facebook lang, tsaka Instagram. Follow nyo daw sa Facebook. Mag-live siya doon guys. Send nyo lang ako ng Live donation. show yung sila doon ay okay lang kayo dyan? Wala kayong mga channel? Wala kayong plano? Wala po. Nagbabalak ka lang. Wala talaga. Nagbabalak pa lang. Nagbabalak pa Ay, may balak siya. Ano? Hello po. Anong balak mo? Hold up? Funny yun. Wala ka plano mag-vlog? Ha? Alis na siya, guys. Bye-bye. Bye, Ray. Bye. Thank you. See you next time. Oh, enjoy your birthday. I will. Kakain ulit. Oo nga, kain ulit siya. Bye. Bye. Ingat. See you guys. Bye. Pwede kayo i-vlog? Oo. Exposure din to. Dito na pala sila, guys. Si Kim, Cham, tama? Charm pala. Edward. Tsaka si baby Sebastian. Kain na kayo. Hello! Ayaw niya talaga sa akin. You like Tito Dan? Oo, Tito Dan yan. Sila, all boys daw. Ala, push mo yan. Ang cute! Yes! Yes! Ay, blurry. Wait, okay. Alis yung beauty ko hindi maaga. Hindi kaya ng camera. Alis na siya, guys. Alis na sila. Salamat sa pagpunta. Thank you. Mag-review na siya, guys, kasi may exam siya. Ingat kayo. Bye-bye. Ate pa, video na yun. Bye. Bye-bye. Thank you. Salamat. Anong video? Everyone, I'll just go. Bye. Yung ko sa'yo. Uwi na siya. Pakisend na lang sa Dito kami sa ano, guys. Anong tawag nito? Pot black. Ano yung asawa niya magaling dito sa billiard. Competitive to. Sabi ko sana kanina lalabanan ko, magaling pala to. Ayaw ko na. Nandun ay. Oo nga eh. 4 boys. Sabi ko, asan yung baby? Dito pala. Wala na sa prom. Ang cute. Taga-asa ka? Cebu ka? Tuburan. Alis na sila, guys. Mag-inuman pa kayo. Mayos kayo dyan. Alis na. Sama kayo, uy. Oo nga, sila nga. Bye. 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 Ingat. Okay, let's go. See you guys. Salamat. Where are we going? I don't know where we go. Bye, Amping. Bye. Alright, let's go. Dito? Dito na kami, guys. Sobrang salamat sa pumunta. Sobrang thank you talaga, guys. Sobrang thank you. Nag-ano pa kami, billiards pa kami after. Di ba kami nasalagaan ng billiards? Magpapak ako ngayon. Gusto ko lang ipakita yung mga bigay. Sobrang thank you. Halo, hindi nyo na talaga kailangan mag-ano. This is from Jennifer. Thank you, Jen. Thank you so much. What is this?
Ay! Ay, bongga. Gusto ko to. Gusto ko tong scent na to. Perfect. This is from the Body Shop. Mabango to. Binigyan ako nito ni Kanika noon. So, meron siyang body butter. Yung dala-dala ko ngayon is body butter actually. Maganda to pang travel. Yung lotion ba? Mahilig ako sa mga lotion. Diba alam nyo na yan? And then, ayun. Merong conditioner, shampoo, at saka body wash tong isa for sure. Yeah, shower gel. Thank you! Thank you! Thank you, Jen. Sobrang thank you. And then, ito. Ito galing kay Mary. I'm pretty sure galing to kay Mary. Kapag hindi ito galing kay Mary, ako na talaga ang worst vlogger ever. Pero I'm pretty sure galing to kay Mary. So, thank you so much. Binigay niya to sa akin. Ay! Kandila. Sobrang salamat. Coconut and lychee. Salamat po. Thank you. Smells good. Meron na naman akong kandila. Salamat. Thank you so much. Ayan. Mag-pack na tayo. My gosh, good luck. 23 kilos lang kasi yung ano namin. Sobrang thank you sa nagpunta kanina and nagstay dun sa billiard. Sobrang thank you. Ang saya. Ang saya tonight. Did you have fun, my love? Yeah. Yeah. Food was good as well. Really good suggestion. And yeah, I had so much fun. Sobrang salamat sa nagpunta. And yeah, sobrang salamat talaga sa inyo lahat. Anyway, yun na yung vlog, guys. Sobrang thank you guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Good night, guys. Be good. Bye.